Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Mommy Vanessa, and for today's video, we are doing another haul. We are doing a haul because it's been a while. And meron tayong haul video sa ating YouTube, and as you can see guys, lahat ng video natin may place more on vlogs. It's because it's madaming ganap, so nag-vlog ako everyday. Not everyday, but every time na may lakad or meron kaming ganap that day, nag-vlog ako. But this week, wala akong video guys. Wala akong vlog na ginawa. So, nag-rest tayo kasi may ganap pero hindi ako nag-vlog. Kasi nga, nag-rest ako guys. Nag-edit din ako. And now, we are in the middle of the week. And meron ako mga na-accumulate na mga packages. And that is the reason why we are doing a haul. Hindi ko sila sa Instagram, sa Facebook, but most of the items na papakita ko is from Shopee talaga. But before we proceed to that haul na mga damit, papakita ko lang guys, i-flex ko lang again yung aming twinning dress na nabili ko sa Instagram. Sinuot. Who is that? Na-interrupt tayo ni Daddy guys. Ayan. Anyway, let's proceed. Let's go back kung saan tayo na-interrupt. So, as I was saying guys, i-flex ko lang ulit yung dress na sinuot namin ni Ada ng birthday niya. This is a twinning dress guys. Kasi meron kong tanong. Ayan. Twinning dress yan siya guys. The details is like this. Ayan, ang ganda. And we got this from Little and Miss sa Instagram. Ayan, Little and Miss. For this set guys, nabili ko siya for $2,850 ata yun. I'm not sure ha. Ilalagay ko na lang sa screen or sa description box kung magkano ko siya nakuha. Basta, ayan. Twinning dress ito guys. Maxi dress sa mommy. And then, ganyan lang. Mini dress lang sa baby. Ang cute nito kasi top sleeve siya ganyan. Tapos, the color is so nice. So, suotin namin siya ulit. Maybe next weekend. So, makikita nyo na namin ito na suot namin sa vlog. But yeah, depende. Ito kasi dapat yung suot namin na nasa Bruce kami guys. But then, inulan kasi kami. Yun yung plano namin na suotin sa Hardin de Señorita. Yung una ko pala ipapakita guys is yung, hindi, yun na yung una, di ba? Yung pangalawa ko ipapakita guys is yung mga products na ginagamit ko sa mga bata. Na-mention ko siya last vlog about yung sabon na ginagamit nila. Bumili ako guys kasi naubusan kami. Dito siya. Na-disinfect na pala lahat ng items ha. Matagal na sila dumating and then tinipon ko na lang para isahang pakitaan na lang. Yung sabon na ginagamit nila guys. Ayan. This is the Coco Haven na brand. Oops, wait lang, parang kumapon siya. Nakabox siya pero nahulog siya. But, ayan. I got this time the, pinakamalaking size is, 1,000 ml. I got this time the 1,000 ml guys. Dati, yung kinuha ko lang is the 500 ml. Ayan. Sorry sa kukuha. Hindi pa kasi tayo nakapag-paneros. Ayan. But, ayaw mag-focus. Ayan. 500 ml to guys. Ubus na to. Wala na tong laman. And kinip ko lang siya kasi may pump siya. Ito kasi 1,000 ml. Ganyan siya. Wala siyang pump. So, yung plano ko is i-transfer ko na lang dito. And then, ayan. So, yung ginagamit nila, I highly recommend this one. Mahal siya, pero sobrang bango nito, guys. As in, nagtatagal talaga yung bango niya. Kahit anong pawis ng anak mo, mabango pa din siya. This is really nice. And I also got, same brand, I got their, baby cologne. And ito din, sobrang bango. And then, yung baby lotion nila. Ayan. So, now, let's proceed na, guys, sa ating damit. Yung iba, in-open ko na. Kasi nga, chine-check ko muna guys kung complete yung orders ko before ko i-order receive. In-order receive ko siya kahit hindi ko pa na-open lahat. As long as complete yung quantity, alam nyo yun. So, let's start from this one. Actually, may dalawang set na nasuot ko si Ada. And, dalaban na ito ni ate. Ito yung sinuot niya nung nagsa Bruce kami guys. Ayan.
Lalagay ko na lang yung name ng shop or sa description box ha kung interesado lang kayo. But this one is so cute. Ayan. Kulang lang siya ng plancha. Ayan. Ganyan siya. Ay, cute nito. Ang cute talaga nito guys. Medyo malaki pa to kay Ada, which is nice, which is good kasi para matagal niya pong magamit. Ayan. Yan yung first set natin. Ang ganda nito guys. I forgot how much this is. And the other one, nasuot na yun ni Ada. Lagay ko yung pictures nito. Ayan. And then ito din. Nasuot na dito ni Ada. This one is a skirt. Short siya na ganyan. Para siyang skirt guys. Ayan. Garterize ito. Ito medyo malaki pa din kay Ada. But, okay lang. And ito yung top niya. Ayan. Ganyan yung top niya. Patay ng hangers. Nagdala ako ng hanger para i-gawin. Para mas ma-flex natin sila ng mabuti. Ayan. Ayan guys. Cute nito. This one, I got this, sa size na, I think 110. 110 is for 3 to 5 ata. 3 to 5. Ayan. 3 to 4. Ano ba yun? 3 to 5. Excited much. And then, bumili ako ng bag. Oh, medyo mahaba ito kay Ada. Pero ayan siya. Ang cute. Ang liit lang. Fashion bag lang yan siya guys. Ayan. Ganyan lang siya kanipis. Ayan. Pang picture-picture lang niya. Kasi may binili akong pink na top. I mean, set din ito. Yung mga kinuha ko, yung mga binili ko guys, is more on set siya para, magamit everyday. Alam niyo yun, kahit ito lang sa bahay, or kahit lang, punta na ng malapit na lugar, lang. Simply lang. Kasi, madami na siyang dress kaya yung binili ko is yung mga simplihan lang na lang. Pero maganda. Ayan. Ito set ito. Shorts na white. Shorts siya. Ayan. Ang ganda ng quality ng shorts. Ayan. Ang ganda. Tapos yung top niya is ayan. Maganda din. Same sila ng details. Ayan. Ayan guys. And ito next one is size 110. Ayan. 110. Ang laki. Ang laki niya. Pero ayan, pa-jogger siyang pa-jogger yung style niya. Sobrang nipis ang tela niya guys. Oh my god. Sobrang nipis ang tela nito. And sobrang laki pa nito kay Ada. I think pang 5 to 6 ito sobrang laki niya. Pero ito yung top niya. May pa layer siyang ganyan yung sa top. Ilagay natin sa hanger and then flex na rin ang eyes. Tcharan! Okay, ayan siya guys. I think okay lang sa suotin ni Ada. Okay, next one is madami to guys, bilisan natin kasi hapon na may lakad kami. May lakad kami natin. Okay, next one is the white. Ayan, white siya. I think set din ito. Yes. Set din siya guys. Ito yung top niya. Ayan, ang cute. Lagay ko yung mga pictures nito ha. Kung bakit ko sila napili. Kasi ang cute nito. Ang cute nila sa pictures. So, lagay ko yung picture nito kung bakit. Para makita nyo din. Kasi hindi na ito suot ni Ada. Kaya, lagyan lang tayo ng pictures ng water. Ayan yung top. And ito yung short. Yes, it's a short. Short siya guys. Ayan. And then may pockets. Ayan, cute nito. Malaki pa ito kay Ada. Size large ito. Pero kailan, minsan kasi, tawag na, katikon. Next one is, dami pa talaga guys. Next one is a yellow. Ito yung mga pouches nung inopen na natin. Yellow. I think set din ito. Is set din siya guys. Ayan. Ganyan yung top. And then,
Ayan, shorts. Ang cute nito. Feeling ko malaki pa to kay Ida. Pero ganyan yung tela niya. Ayan. Ganda nito, guys. Gosh. Ang dami ko palang set na binili. Ayan siya. Ayan. Ang cute nito. And ako na-off siya. I mean, nag-stop yung video. I don't know. Akala ko memory. But, yes. Anyway, let's continue. Dalawa na lang yung naiwan sa package. Number 1. Package number 1. Okay, open natin. Okay. Set na naman. Set na naman. Ito yung shorts niya. May pockets din siya. Ang cute ng details sa baba. And ang ganda ng tela, guys. Ayan. Ang ganda ng tela. And ito yung top niya. Aww. Cute. Ganyan lang yung top niya, guys. Pagkagat siyang ganyan. Tapos, ayan. Ay, ang cute. Ang dami kong set na binili. Ito, last na to. Last na to sa package number 1. Ito yung ano laki nito. What size is this? 110 ang size. Yung jacket kasi niya na binili ko sa Uniqlo, guys, is 110 yun. And medyo malaki sa kanya. So, 110 yung mabili ko sa Shopee. Para naman, ano, hindi niya paglakihan agad. Diba? Pero ayan, set ito, guys. This one is stretchy type. Nakikita ko to. Akala ko cotton siya. Nakikita ko to sa Facebook. Ayan, may shorts itong kasama. Medyo malaki pa ito kay Ida. Or, sakto lang. Pero ayan yung shorts. Wala siya pa. Ayan yung shorts. And then, sobrang stretchy niya din. Feeling ko, matagal talaga itong malakihan. But, ayan siya. Ayan, guys. O, diba? Ang cute. Tapos, ang color is very, very Korean type. Okay, we are done sa ating unang package. Meron pa tayo mga na-open. Start muna tayo sa mga Shopee. Yung Shopee na nabili natin. Okay. Meron tayong shoes. Ayan. Ang laki pa ng shoes nito, guys. Alam ko ito kay Ethan. Super. Malaki pa ang shoes nito kay Ethan. Size 28 ito. 25 sana yung bibilin ko. But, nag-message siya akin yung seller na wala na daw. Size 25 sa ganitong color. Inoferan niya ako ng color brown. Pero ayoko yung brown kasi mas maganda itong color na to, guys. Na-prepare mo sa kahit anong outfit. Ayan, pang-OOTD niya lang. And then the next one is pink. Ito ata yung problema ko. Problema kasi ako dito. Kasi yellow yung pinili ko. Yes. Ito yung yellow yung pinili ko dito. Dress ito, guys. Ayan. Cute. Pero okay lang siguro ang pink. Yellow kasi yung pinili ko dito. Tapos pink yung dumating. Ayan. Garterized na siya sa taas. Tapos talaga niya dito. Ayan. Ganda ng tela dito. Kulang lang sa flat siya. Labad. Okay na yan. Tapos process din ata ito. Set ito, guys, pero yung pangbaba niya is pants. Pangbaba niya ganito. Medyo malaki ito kay Ida. Anong size ba ito? I think 100. Ano nakalagay na size? Ano nakalagay na size pero ganyan yung top niya.
order ko dito is black. But, naubusan na daw kasi sila ng black sa size nila. That's why, I got it in white. But, okay lang naman pala yung white. Ayan. Tapos, pair na lang siya shoes. Or yung shoes niya na black. Ayan, independent. Basta, ayun, guys, ang cute na to. Ang ganda din ng quality. Ayan, o. Tapos, yung top nito sa dress is super stretchy. Ayan. Which is good para mag-gel pa. Size is XXL, guys. But this one is 2 to 3 years old yung baby. Ayan, ang cute nito. Alright, next one. Dito na tayo sa nabili ko sa Instagram. Instagram muna tayo. This one is free love lang, guys. Free love ito, but ayan. Nagmamain ako ng free love, ha. Baka, sabihin nyo, ay, puro brand nyo. Hindi. Bumibili po kami ng free love. Okay. This one is set also. Ayan. Ganyan yung tela niya. Ayan. Medyo makapal to, guys. Kung malamig siya, pero ayan. Shorts yung terno niya. Super cute na short. Ayan. Para masutan ni Ada, kaya labas na natin. Pagkita ko na sa inyo. Basta ayan siya. Cute ng color. And eto top. Long top. Lagyan mo lang ng leggings or shorts. Long shorts. Diba? Ganyan siya. Long top siya. Cute. I got this for 100 pesos. Also the set, guys, is 100 pesos. Tapos ito, I got this for 300 pesos. Set ito. Ayan, ganyan yung top. Curtain siyang ganyan. And then, same ito ng isang set kanina sa shop. Pero ayan, ganyan siya. Ang ganda ng tela nito. Ayan, ang ganda ng tela. Ito, guys, Sheila yung nakalagyan na packaging. Pwede siya from Sheila. Yung seller nung binili ko nung tatlong set, I mean, yung dalawang set, same sila. Ito lang din yan. Free love lang yun din ito. Ito is mga sandals. Ay, wala dito yung isang sandals. Cleaning lang yung iba. Pero I got this for super murang presyo. I think this one I got this for 100 or 150 pesos. Ayan. And I also got this in color cream. Same ang color ng suot ko, guys. Ay, cute ito. Ang cute nun. Kaya lang nandun sa labas. Nasuot kasi yung Nathan nung nag-picture kami. But, ayan. Ayan siya. Cute ito. Kulang lang siya ng laba. Pero, ayan. And the next one is ito, sandals na ito lahat. Pumili ko ng sandals kasi wala na masyadong sandals. Pero ito mabilis ng paglakihan kasi maliit. Halos same lang pala talaga sila ng size ng batang yun sa paa niya. Ayan. That's me, Gumi, guys. Follow nyo siya sa Instagram. Ang cute ng batang yun. Pero ayan siya. Ito yung isang set. Ito yung isang sandals. Ayan. Ang cute na to. Ang cute ng color. And then, ang ganda ng quality. Kala ko sa picture is sobrang nipis niya. But now, ayan guys, nakapal siya. And maganda. Maganda yung quality. I got this for 100 or 150. Basta. Ganun lang yung presyohan ng sandal na nabili ko nga. 100 to 100 or 150. Tapos, ito pa. Another one. Ayan. Ang cute to. Ganyan lang siya. Kulang lang siya sa laba talaga. Gala naman talaga pag-free lang. Ayan. Cute na to. Hindi naman siya ganun kadumi. I think 14 cm po. 14 cm dito. And the last sandal, guys, from Migo Miss Free Love. Ayan. Ito. Ayan siya. Ang cute na to. Hindi lang masyadong bet ni Ada yung mga ganitong sandals. Pinipilit ko lang talaga siya, guys, para lang sa pictorial. Tapos, wala na. Ayaw niya na. Pinapahubad niya. Ayan. Ang cute na to. For 150 pesos. Ang ganda na niya. Alright, next one, guys, is ito, from Instagram din to. But, this one is brand new. Brand new ko siya nabili. Okay. Ito. First one, I got this one for 50 pesos, guys. Brand new siya, but
I got this for 50 pesos. Medyo maliit ito kay Ida. Pasuot ko lang once and then i-read up ko din agad. Ang ganda ng quality nito ah. Ayan, ang ganda ng quality nito. Sobrang ganda. Ayan. Ito sa 50 pesos. Naka-sale siya nung binili ko siya. Pero, pag nakita mo siya, pag nakuha mo na siya guys, hindi mo makakalaing mabibili mo siya ng 50 pesos. Ang ganda ng quality. Super high quality itong dress na to. I got this, in color army green. Pero binigay ko na kay Brianna. But, ayan. Ito, I got this one in the color. I also got that in another color, guys. Ayan. Kinuha ko din siya in mustard. Pero hindi daw to bet ni Ida. Pinakita ko sa niya, suotin namin. Ayaw niya. But ayaw niya daw. So, baka bring na to the hot diretso. But, kasaya natin. And then, next one. Terno ito, guys, na sobrang laki pa nito kay Ida. Pinasuot ko siya ng birthday niya. Sobrang laki pa nito. Pero ang ganda ng quality. Ayan yung pajama. Ayan yung tala ng pajama. I mean, pajama. Jogger. And then, super stretchy. Ayan. 3 to 5 years old kasi ito eh. Kalawas maliit. Set ito. Tapos ito yung top niya. Ganda ng color. I also got this one in color dark brown. Dark brown? Yes. Almost green. Basta ganyan siya. Tapos ganito yung top niya. Hindi ko magkakasya ito sa mga kuya. Ayan. And bumili din pala ako ng dress. Ito. Color. Ay, size medium. Ayan siya, guys. Top sleeve siyang ganyan. Tapos smock ang details sa taas. Tapos ganyan sa baba. Ganda ng tela. Alam mo yung tela niya maganda. Wala lang siya sa plancha, guys. Kaya hindi siya masyadong na-appreciate. Tapos blurred pa tayo. Diba? And I also got another dress. Ito yung orange. I'm not sure kung napapicture ko siya dito. Pero sinuot niya ito nung birthday niya. Nung nag-dress na siya. Ayan, may pa-layer siyang ganap. Ang cute nito, guys. Tali-tali lang siya. Tapos zipper siya sa likod. Ayan. And last one from the seller is I got the terno. But it's made for 80 minutes. Nito for Ada. Winning sana kami, pero ayan, malaki pa itong kasya sa akin. Ito yung pang bata kasi, ito yung size pang bata. Ayan. Tapos ito yung pang mommy. Malaki nito. Ayan. Ito yung pang mommy. Tapos ito yung shorts. Winning sana guys, last package. Sobrang haba siguro ng video nito. Last item. Okay. And si Brianna, guys. Yung sa, video nila, ito yung sinuot nila. I got this one from Chunky Cloth. For, dalawang dress for 170 pesos. Ayan, ang ganda pa ng quality. Sobrang gusto ng mga bata. Kasi ang ganda ng tela. Ayan, ang ganda ng tela. Malamig yung tela. Sobrang ganda. Ayan. Gusto to na 8. And ito. Ito din, sinuot din nila doon ng tutorial sila, guys. Pero hindi na siya ata na po sa video. Basta yan. Set itong ganyan. Smock details yung dito. Yung sa top. And baliit yung dito na side. That's why, isang suotan lang siguro, dalawang suotan lang. But yung yung pangbaba, okay siya. Sakong-sakong siya. Ayun, hindi mo flex na maayos. So, ayan. I got this one in color nude. Nude daw yan eh. Ano yung ito brown. Ayan. Ito yung suot ni Ida. Tapos yung isa suot ni Brianna. Ayan. Same details lang guys. Ganyan lang siya. And then I also got that one in color black. Same style lang din. But ibang color lang.
So, ayan. Barbie siya, tapos ito yung shorts niya sa baba. Hintay ng pre-love ni Ada, guys. Pre-love na naman tayo soon. Wala muna masyado sa mga kuya kasi ang tagal na nalakihan yung mga damit nila. Ngayon, kasi hindi na ganun kabilis yung yung pagtubol na. Kaya wala masyadong pre-love ng mga kuya. But, for Ada, madami